What's up mga kabang? Kamusta tayo dyan? Subscribe. God bless. Hi kabang station! Kamusta kayo dyan? Hi. Wah! Oh! Kabang. Ayan! Hi kabang! Hello mga kabang! Hi mga kabang! Hi sa mga kabang station! What's up mga kabang? Welcome back sa akin channel. Hello, kamusta? First time mo sa akin channel, click ng subscribe button at bell notification para ma-notify ka every time nag-upload ako ng video. In today's video tayo ay magmumukbang na naman sa Tongyang, pero may kasama akong mga vloggers. Hindi pwedeng mawala si Ate Charing TV at saka si Ikoy Vlogs. Excited ako guys. Nasa na sila. Kasama na ni Ikoy Vlogs. Ano yung bakasyon? Parang 29, balik kami. Balik kami 29. Pabalik niya. December 6, balik kami. May mga rules and regulations na add. Ang gagamitin lang natin para safe, gagamitin natin bisita kayo sa bahay ni Ikoy Vlog. At pagdating nyo sa Ikoy, nagluluto na si Dudong Ikoy. Dito, ikaw pa yung magluto sa gusto mong kainin. Pero actually, meron naman silang ready to eat. Pero ang gusto lang talaga namin, itong tinatawag na shabaw-shabaw. Shabaw-shabaw. Shabu-shabu. Huwag natin yung shabu-shabu, baka matukrang ka. Nandito pa naman tayo sa Davao. Delikado. Sige ha, magluto muna kami. Ang gudong ito, same kami, seafood. Ako rin seafood. Ayan. Ayan, bumulong na. At actually, ang gusto ko talaga dito, itong black ponggos mushroom. Ayan o. I-correct ko lang, hindi pala ito kwakdok. Sa bukid namin, kwakdok ito. Hindi pala ito kwakdok. This is tenga ng daga. Tenga naman ng daga. Hindi ba, tenga. So, sige, magluto mo na ako. See you later. Yaw-yaw ka mo. Yaw. Ako na nang i-post. Hindi, ibalik ako sa plate. Butang ka lang. Ayan, mga taga-PBK. Kumusta kayo lahat dyan? Ayan! Pinoy Vloggers in Kuwait. Hi! Oh, shoutout na pala. Meron na Hello, oo. sa atin. Mamaya sa aking vlog na rin. Shout out to me. Maraming ko rin mga nagpapashoutout. Mga gusto magpapaspecial mention. Ayan, bago natin simulan ang ating pagkain, dito shout out muna natin ang ating sa mga members po ng Pinoy Vloggers in South Korea. Sila si Rodel. Uy! Wait pala. Namital black naman ko. Pinoy Vloggers in Kuwait. Wait. Sila si Dudong Rodel Kilikol. Yung misis niya si Mers Saginip. Sa misis po ni Rodel na si Inday Mers Saginip. And syempre, sila na din ng members ng Pinoy Vloggers in Kuwait. Meron pa special na pa na nagpapashoutout si Nancy. Nancy Burok. Burok pala. Nancy Burok. Ito yung KWD na nasa tour ko yung dalawang yung walang paa na hindi pinapasok sa DMR. Ito yun, nagpahal niya kayo video. Ito sila. Si Nancy Burok, nagkalbayog sama. Ano yung taga-tama? Ano yung doon, no? Waray or Bisaya? Bisaya, Waray. Ayan. So, ang Nagpapashoutout si Nancy Burok. Hello po. KWD. Nancy Burok. Kapwa PWD. Ingat lang tayo na ang malaga, uunahin natin ang ating kalusugan. Kasi yan talaga ang tanging naman natin. Ayun, kain mo na kami. Pinakain namin, no? Ito yung niluluto namin mo. Luto Ayan. mo. Luto
noodles na yan, ilalagay yung noodles. Hindi ba kain ka muna doon? Kain muna kami. Ang noodles, wakal mo butang. Hindi kain, magluto muna kami pala. Tanda doon, anak ko na doon kay makuan ka ng mukuan siya mo mupilit manimangot. Kaya kung ako tayo. Wala ka lami, anak dito. Nakini. Tanaw niya na lami kayo mo. Seafood. Ako naman is plain lang. Kasi kumuha na ako ng mga ricado. Oo nga pala. Okay, shoutout ulit sa ating mga kaibigan yan, Michelle Lomboy na nagsukoy. Ayan, tumamata sa TV ko. Si Anthony Javalia. Kasama kayo po. Robert Nereso, Palabi, W. Robert. Idudong ka din. Mama Anjo. Ayan, biluto kami ngayon dito, Mama Anjo. Boss Robert. Ito, kasama natin si malakas kumain. Walang iba. Pagkainan, ako yan. Ate Charing TV. Makaubos ako ng 10 kaldero dito. Ayan na. Yan ang sinasabi ko eh. Ganoon din, shoutout din natin si Anson Junicio, Francis Idrosa ng Ireland. Pumunta ka na bro. Ayan, dito kami yan sa SM. Ito may shabu-shabu. Ito, panoorin nyo. Ayan, once again po, magpasalamat po kami sa Pinoy Vlogger Circuit. Thank you so much. Thank you Dong. And Ikoy Vlog. Magtulong-tulong po tayo lahat. Correct. Kasi alam talaga natin na ang mga Pilipino, kahit sa ang sulok ng mundo, the spirit of bayanihan is still there. Yeah. Magluto ka, gutom na kayo tudong. Gutom na. Shoutout din pala kay Red's Journey TV, si Baby Red ng Iligan City. Mami Risa Lucero. Eto, kasama ko na ngayon si Ate Choring. Luto na na doon, wala pa nang kaluto. Wala pa nang. Nakakatuwa kasama kong dalawang to, grabe. Pagdating sa kainan, mamaya ito sigurado. Taob lahat ang kaldero. Oo, ganon. At saka, walang problema dito sa Tom Yum. Kasi it is unlimited. Unlimited, wow. And sa lahat po ng mga sa lahat ng mga crew ng Tom Yum, this is the first ever Tom Yum sa Mindanao. As in, First ito Oo. So, unlimited dito. Kasi Pwede mo kainin. yung existing kasi ng branch ng Tom Yum is nasa SM Mall of Asia, nasa ground floor, Galion SM Mall of Asia. Tapos yung yung mga branches nila na mag-open pa lang. Hindi pa nag-open sa sa SM City Bacoor, sa SM City North EDSA, and SM City Supa. Diba? Okay. Ayan si Madir. Mother, magyaw-yaw sa amin ha. Mother, magyaw-yaw sa amin. Ang mother ni Dudong Ikoy nandito pa rin. Actually, dalawang table kami. Dalawang table dito. So dito sa Tongyang, talagang kumbaga do it yourself. Yes. Kung gusto mo ng sabaw, do it yourself. Do it yourself. Kung gusto mo ng Eat yourself. yes. Meron naman silang ready to eat, marami din. Marami silang ready to eat. Ang dessert nila masarap. Masarap ang dessert. Oo. Yung ice cream nila hindi gaano ka Hindi ka kami. Yes. Sige, masubukan ko naman yan. Luto na ako. Ako doon pag friend. Tatlo lang talaga ang Oh? Yes, pa lang. Sir Tommy, okay ka lang dyan? Kung saan mo nag-ibrito, agi ka lang ba? 1, 2, 3, 4 nakaano. Ito na doon. Butter. Nurse siya. Sister-in-law. Hello, Merce. Hello. Hello, Merce. Oh, mami gilis ako sa SM, medyo sabat. Naglangaan mi sa SM, sabat manggod diri. Gusto rin ako. Marami rin sa SM, gusto rin ako. Kanila nga, ako nga taga. Yakin ako sa vlog kasi dito. At saka, since
dito tayo sa SM, no? Marami tayong mga kababayan dito sa Davao na siyempre kakain din. Meron akong nakita doon, yung anak ko. Ayan, si Sir Tommy po, sumisimple lang, sumisimple. Gutom na yan eh. Halata kasi hindi na umiimik. Pag hindi umiimik, yan. Nanginginig na rin sa gutom yan eh. Oo. Kain na tayo na kain dito. Ayos. Oh, yang, yes. Bukuwas akong ilim nun. Ako ilim nun.